Maayong hapon. May timpo magtuski. Ulay ulan. Way dagom. Nindot ang panahon. Yak. Pagkat ko rin babaw. Way lingaw. Hindi man. Hindi kayo magtuski. Nahumanan akong mawer. Tanan. Ang paing pagbabaw dire ubos. Hindi ulit tanan nagtusyo. Wala lang ko ipakita kinabuntag eh. Kailangan na kayo. Mangga magtusyo. Mangga. Mangga may lagi din madumlangan. Apa oh. Madumlangan mga katuski. Madumlangan ka ni wagid tibahin ani. Tingnan sa dito, tara dito. Katuski osa. Yung sa kadak sa kabunga nga dako. Tingnan mo kita le. Hindi maklaro kayo mga katuski. Hindi kayo maklaro. Claro. Si Mrs. o dali, dali. Dali. Pagbilis babaw. Taulan kami sa view dire. Ganun po. Ha? Ito di ay. Ito di ay. Nilon na to siya dia. Diyan sa ito. Diyan, diha, no? Diha, dapit. Na diha. Hindi na kinatalatawan din mga katuski basta maayo ang timpo. Oo, ang galing na ito. Masulod ang mawir. Ha? Masulod ang mawir. Taas ako. Adjust. Itu ba? Sila bitin. Walay bitin. Ha? Walay bitin dia. Hindi ka makita oh. Ang tanaw na angkon. Ito nilo no. Ako tanaw ng luno mga katuski.
Datan ni mo na, pansin ito, anak. Ano sa kubra mga katuski? Sige na siguro, nagpanganak din ba? Sa inyo, ang atbang na. Kanang nga bukid mga katuski, ang mga ginatarilan din. Konsepsyon. At may sa Malantaw. Sa Sumpong, Banlag, anahawon karon. Bot mi dia. Ay, pupunta ni. Ano, hindi pa ikaw ng ano. Ano man? Ano ka? Ano ka? Hadlo kasi yung bilbo. Hadlo kasi yung bilbo. Ikaw. Gambot dili eh. Mga saan na to? Pwede natin balay ito. Tilas. Jadi itong balay. Ligat din sa ito. Jadi magiglan na ito na magkatuski, magbalay. Ang babaw. Kaso lang, abot ang balay, ano payag na ginayungan. Wag abot, ang payag na mga ginayungan, bukas kayo. Surrender ang gadayong. Jadi dari mga kasiwa sa kulay init. Ngayon tingin. Bibi, manis bibi. Kuwari? Aman. Hinay ha, hinay. Hinay na ito. Coba ito. Jangan kayak kena nila. Surat ano ba? Coba ta? Ha? Down out, Marcos. Down out. Kuwaring si Bida. Pero yan. Be.
Among palangga. Saan ka mayaman? Saya. Bibi ah. Bibi. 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 Kailan mananap diri eh? Okay. Ouch! Ya dia, nanti seminggu. Brown out daw. Yes. Run out mga kasi, abot ni hindi ko eh, hindi naman lang run out eh. Sa mayang timpo, brown out. Brown out. Black out. Hindi ko diri ba? Nice. Ako na nito ano wala na ako na wala na dia ang pinatay na si wala lagi ay rin tao na matay Ano di pang nagkakaw ba yun? patay na kaya si Kwan niya wala lagi Umuyog yun. na ningaw Tuy! Li! Hindi kasi magulay. ito nung lusig ko ano si Hansen Si Ate Kan. singan ato Sina? ilma Ay. Lagi ko din sa bukid. Ay, laso ko na. Ay, harap. Ma. Babot ng lain ko, no? Babaw ng bro. Uy, kanao. Kanao na ito. Ay, dapat ka, boy. Hindi, naman. Kita. Ang sa bukid, nagkat-kat kay brown out. Hindi ka nang manggap. Kailangan gila mo putuson. Papel. Brown out man, people ko, brown out man. Tuloy mo na ganyan. Ako ni Davao ma Davao Davao na po magtikaw-tikaw igang dito ano tawag ko to creepy ha creepy Dahil tiglangaw nga. lamok na yan ating pila oh. Ano eh? Tuy! Baby! Uy! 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 Drake! Hi! Drake! Saki bird. hindi siya mo ano ay panahon nga magpatawag yun siya Tungkol mo na. karon gid siya magpatawag yun Tugol so tanaw to Sasa di pong balay ba? atong balay pa nagpadako ano pa Tingnan lagi doon tatong wala to boarding house ni Kuya yung pwede mo kusina ba? Kailan ka tayo? ang Wala na yung boarding house ba? Galing ala boarding house. kita tanganan kita to Ano yung takay? Bakit na puno dito kay Bugnaw? Dati nilang basa nila mo pa.
Hindi lamok to. Ako. Oh. Tingnan to ko mga katoski hapon na. Isa sa kawayan ng kuyo ba? Kuwayan. Tako. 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 Ay, kayo. No, baby. Sige na ni. Bo. Ito po yun. Ay, makita. Dili nga mabot silang pansis. Ha? Makita. Lapong naman din na diya ba? Nakita mo ng highway. Wala hindi kahoy ang pantay. Ang bukiting. Ano, muna mo sa dang landslide. Ano? Ano? Wala ko ang Germany na. Wala na lagi diya ko. Ano naman ano? Ni. Wala Ano na naman na dot? Dot. Ano naman na dot? Dot. Ay, stop na! Stop na ngayon. Hindi ka pa nanawang bata na mo. Ay, ayaw mo na pa na naman. Anong zero? Anong zero? Is that a dog? It's a dog. Panganod. Ay, Sir Melena. Nakataroon na ba? Okay. Turok managitan ito ba? Kanang mga tagak. Ya, wala na ko pag alas 5 sa hapon mga tusi. Na mga yang plaster diha. Alas 5 sa hapon. Kami kami. Pundo kayo ko ano? Hinay kayo ang lihok sa mga dahos kahoy. Daddy na. Diyan ko lang pa dot. Paligid mo. Ito na ba? Paligid. Hinay ha, hinay. Paligid lagi. Paligid ni. Hinay lang. Ay, may ipakita pa kasi. Kalbong mo na sila. Kulit na sila mga tusi. Kasi lamok ko ng bata. Hindi lamok ko dito sa hapon. Inay dia dai. Tanaw dia na. Para ko di ko kita ay. Gusto dia mo katiglang no? Paginay. Shoutout sa mga soldiers na ko diya. Shoutout sa tanan ng mga solid viewer, sa mga silent viewer. Subscribe sa mga Katotski Katotski TV. Like and share. Cepat.
Kita masuk siya. Kuasa pala. Kali kayo. Indah na. Ano dito, Inday? Bawi na dito? Ha? Ito? Pataka mo ka. Ano lang ang eh? Ako. Hindi na ito. Doon. Diri oh. Diri ay. Kasi bulan nga kasi. Kulmon barang deh. Dili pa siguro. Kita ko sa inyo mga siyang bulan. Itu ada kayo. Gusto na ko sunod naman din. Ako kayo. Lingin, marang pulmo na Lingin naman guys ya. Bulan waktu sih. Sarang balay ya. Gusto mo gulo ko ni. Tapi pagamaya. Ara. Ang balay. Ini nami sa babaw.
Day. Ano na ito? Bumbukan ba rin? Ito na ang dapit. Ako. Dito ba? Ito, sarong. Ini ay bitin dia. Mo ari dili magbunyo. Dili. Ha? Day. Tama na. Ito na. Bugar ni lamok mo. Ito sih. Kaya kay lamok.
kuha na mo yung basura niya. Eh, pwede rin ibutang ng basurahan na to, dire. Naman. Palit ko. Palit ko. Hmm? Tulad ako. Ano? Ang kabalot ako na kasundahan din. Baris mo titik. Gilay siya, gilay. Pero, boleh na siya kay nasi paliton. Boleh ko doon. Nandun na. Ito na gitngit. Sabi na, ang kamu sip-sip. So, driver sa motor mga lupas kaya sa magkarira ni highway magbukod sagaran nga dagang madisgrasya kaya bang magpadagan ba nga kanang ginambog na daw unang mga disgrasya na yun mga pasok sa dalam sikinan bangga sa Brandilya paras mo kayo. Kita sih highway no. Tapos ya, highway busy mas kanan. Busy kayo mga sakyanan basta wala narong rasa ting gawas estudyante ting uli sa mga taga-opisina nawag na baris mga katos kay nawag na ay grabe ka lamok ka mo baba sa kontos kay ay nanawag sinanak ko ang kwat o sinanang estudyante okay ako sa itiklop ang tripod ng tos kaya babasa ko baba
bulan waktu sekian actually di lumayan nara ini sih ini maklaro ano naman ini anak isi maklaro makita para silaw din eh. Kaya na may atop nga ito siya. Mas balay. Kaya na ano tanawag yung ito siya. Paano ko ni? Kani nga atop nga ito ski. Sa mo pa ni nga daan nga balay sa una. Kamang gibalik kanang kuha na kayo. Taya na kayo. Kamang gibalik. Sa mo ng daan sa una. Kanang muna nga taya na yun. Di ko man ng tulo. Ski. May nga po din nyo dia. Subscribe mga Katuski. Like and share. Katuski TV. Aray, medyo lang ba? Okay. Pumunta sih. Supply. Sila kayo. So, hindi na po puto. Salamat. Nag-miss ka na ito, tanang.